What's up guys? So magandang araw sa inyong lahat. So shoutout nga pala guys sa mga mahilig sa halaman dyan. Ngayong video guys, papakita ko sa inyo yung aking in-order na halaman, succulents from Benguet. In-order ko siya nung 17 tapos shinip siya nung 19 ng April. And eto na siya. Na-receive ko na siya. So magkano to? 150 yung gantong box. And bahala na raw si seller kung ano yung mga ilalagay niya. Pero sinanyan naman yung mga picture ng halaman. Magaganda naman, tsaka malaki. So tingnan natin kung totoo yun. So unbox natin to. Panoorin nyo guys. So yun na guys. Unbox na natin. So tara guys, panoorin nyo ako. So ito na guys. Yan. So, mukhang madaming laman guys. Madami siyang laman. Si seller daw kasi bahala lagay kung ano yung mga halaman nila ay isasama niya. So gusto natin yung isa. Yan. Okay naman siya guys. So mga ano lang, ito yung dahon pero okay siya guys. So yan, yung una, yung pangalawa, ganda na ito guys. So ito guys, ito yung binili ko na separate. Hindi daw siya kasama sa 150. So ito guys, 40 pesos each to. So ganda na ito guys. Ito rin yata yung isa na separate price, 40 pesos each din siya. Ganda. So ito guys, pwede siya i-propagate, kaya nilagay ko yung walay. So yun guys, thank you guys for watching. And nga pala, order din pala si Mrs. ng pandalig ng halaman. So unbox na rin natin. This is from Shopee.
para daw dali yung kanyang pagdidilig ng halaman. So yan guys. So thank you again guys for watching. Okay yung mga halaman. See you on our next video. Subscribe guys and please like the video. Comment na lang kayo guys. Thank you for watching. Bye.